Hi guys, V here. Welcome back to my channel. So for today's video, isa sa mga nirequest ninyo yung product na subukan ko. Finally, magagawa na natin ng video. Yung brightening sunscreen with SPF 50 PA++++, sikat na product on TikTok. Matagal nang trending. Late ko pong ginawa ng video. I'm so sorry. Isa ako sa mga tao. Minsan, hindi ko alam kung ads lang ba yung nakita ko sa TikTok, kung totoo ba. Pero finally, gagawa na natin siya ng video. And ngayon, naiintindihan ko na kung bakit trending tong product na to. Kita ko lang sa inyo yung packaging ng product. It comes in a rubberish packaging and matting finish niya on the outside. Dito sa likuran, nandito yung mga helpful ingredients. So, this one is made in the Philippines. Hanggang April 2024, tong product na to. And kahit na ganito yung packaging niya, it's rubberish matte and white yung text niya. Hindi siya yung tipong product na mahirap basahin yung nakasulat. Ito, nababasa mo pa rin. Kasi may mga nakita kong products na ganun, na parang kahit white yung text, parang minsan mahirap basahin. So, ito klaro naman yung text. So, this is a not so ordinary sunscreen, more than just about the sun protection, but a dewy, soft, and radiant looking Korean glass skin finish. Aside from the SPF 50++++ broad spectrum formulation, this sunscreen contains the popular centella shatica and other natural extracts that can moisture, whiten, and soothe your skin for refreshing protection. Opinion ko, kasi I have sensitive, acne-prone, oily skin, and I can honestly tell you ngayon pa lang, para hindi na kayo nag-wonder kung anong masasabi ko dito, napaka-bloated ko. Ang product na to is highly, highly recommend. Isa sa mga affordable na products na okay for my oily skin. Hindi nag-react yung skin ko. Ilang days ko siyang sinubukan. If interested po kayo, iwan ko yung link sa my description box below. Bago pa may magtanong, kasi before, hindi ko lang sasagot ibang questions about I think yung Belo sunscreen yun. I think may bagong Belo sunscreen. Hindi ko pa natatry yung bagong Belo. Pero yung dating isang Belo pa na sunscreen, hindi ko masyadong bet yun. And isa to, I think ang dalawang local, talagang local brands na sunscreen na nag-work for me is, I think okay si her skin, pero hindi ko na siya masyadong nagagamit recently. Naubos ko na. Pero mas okay to. At saka si ano, ang ginagamit ko ito, and si Lux Organics. So yun yung okay na okay sa akin na kaya kong gamitin talaga everyday. Ito yung ginagamit ko recently, everyday na sunscreen, and ilang beses ako nag-a-apply nito. Alam nyo, hindi ako fan ng pag-re-apply, pero may days na nung hindi ganun kainit nung nakaraan, nag-re-apply ako nito, and walang naging problema. And merong konting shine pa din, pero it's a natural glow na naibibigay. Hindi siya yung tipong lagkit feel. Wala akong hindi ganun yung feeling nito. And may day na rin na umalis ako ng isang araw na naka-sunscreen lang ako nito from Fairy Skin. And medyo may konting pawis. Madali akong pagpawisan, madali mag-oil up. Pero hindi pa rin siya yung ganong kalagkit. So, sobrang na-amaze ako dito sa product na to. And for its price, na 100 plus lang, sobrang nakakatuwa talaga. So, nung ngayon, naiintindihan ko na kung bakit sikat tong product na to. So, guys, ang time natin is 10:50 AM. Kakatapos ko lang pong maligo. As you can see, so mag-a-apply muna ako nitong Fairy Skin Premium Brightening Sunscreen nila. So, after ko mag-apply, mag-launch muna ako. Mag-early launch ako. Tapos, mamaya, papakita ko sa inyo kung nag-apply ulit ako ng sunscreen and makeup. Ilang days ko na ginagamit to, and so far, so good. Ayan, kadami. Ang mula dito. So, lagi ko nang mention to after ko maligo. May certain parts ng mukha ko na namumula. Slightly may pagka-watery, pero don't worry kasi after a few seconds, mawawala din siya. Magsiset din yan. So, yun yung gusto ko sa kanya. Ayan yung itsura niya. Hindi pa rin completely nagsiset kasi nagmamandali lang ako mag-apply dahil nagugutom na ako. We'll have my brunch and later papakita ko sa inyo pa nag-makeup ko kung anong itsura nito and yung thoughts ko sabihin sa inyo. Hi guys, I'm back. So, magre-reapply tayo ng sunscreen. Actually, medyo late na. Ilang minutes na yun nakalipas dun sa unang clip.
nabanggit ko na sa isang mga videos ko before na hindi talaga ako fan na pag-re-apply ng sunscreen. Pinaka main reason ko is pabisin ako at madali talaga ang mag-oil up yung skin ko. And honestly, ginagawa ko yun way back, but the problem is ayun nga, pawisin ako and madalis talaga ako mag-oil up and I have sensitive skin and pag nagsasama na yung pawis, yung oil, tapos nandun yung sunscreen una ko in-apply, so mag-re-apply ulit ako, hindi talaga maganda yung reaction. And since I have nga sensitive skin, imbes na maging maganda yung effect sa akin, nagre-react talaga yung skin ko. Mas nagkaka-pimples ako, or minsan napapansin ko talaga namumula yung skin ko, nangangati ako. So, pero pag napansin kong pinagpawisan ako, or mainit that day, nag-wash muna ako, nag-cleanse ako ng skin ko, tapos tsaka ako nag-a-apply ulit nitong product. So, yun yung style ko. Ganyan na lang. So, after reapplying, nakita nyo, wala siyang white cast, pero parang may glow effect siyang binibigay. And it really doesn't affect naman, hindi naman siya ganun ka, parang nagtotone down naman siya. Ang gagawin natin ngayon, mag-makeup na ako. Gagamit lang ako ng tinted sunscreen from Lux Organics. So this is my first time na gagamitin to na mag-makeup. Kasi simula nung nakuha ko to, everyday ko siyang ginagamit, hindi naman ako nag-makeup. And honestly, nagamit ko na rin to na umalis ako. Alam mo yung tao mahilig kahit na mainit, lagi akong nakaitim. Or hindi naman talaga every time, pero ako yung talagang mahilig. My favorite color is black. I love black, so hindi talaga nung lumabas ako, nakaitim pa ako, ang init-init, tapos naka-sunscreen lang ako. Ito, hindi siya oily sa mukha. Meron siyang konting glow na naibibigay, pero for someone na may oily skin, hindi tipong irritating. Lahat ng local sunscreens na nasubukan ko, siguro ito yung pangalawa o pangatlo na okay para sa oily skin ko. Okay yung feel niya, hindi ko nafe-feel na yung sunscreen, tapos nagpatong pa ako ng tinted sunscreen. Actually, hindi naman ata masama yun. Pero kasi ito yung ayoko mag-aksaya ng product ni ano pa ako eh. More on yung feels. Yun yung gusto kong sabihin dito sa video na to. Kasi tinry ko na siya on her own. On her own talaga. Yung product itself, wala akong problem. Baka kasi may mag-react na ginagamit ko yung si Fairy Skin, tapos gumagamit pa ako ng sunscreen, tinted sunscreen ng Lux Organics. Pero kasi, ayun nga po, meron pa ako and nanghihinayang ako. So, for now, yung feeling sa skin ko ay sobrang okay, hindi mabigat. May ibang sunscreens lang talaga na pag, ang ganda ng product, pero pag nag-makeup ka na or ginamit mo siya as a base, hindi na. So, yun. So, ito yung itsura niya ngayon. Maganda yung lapat ng sunscreen. Tinted sunscreen from Lux with the sunscreen from Fairy Skin. Hi guys, I'm back. So, ito ating makeup look for today. So, medyo matagal-tagal ako bago nag-on ng camera ko. Nakalimutan ko dahil nag-TikTok ako. So, ayan ang problema ng pag-TikTok. So, overall, okay naman tong sunscreen. With the tinted sunscreen, I'm so sorry kung bakit. Ngayon ko lang din naisip, bakit tinted sunscreen din yung ginamit ko. Pero again, katulad ng sinabi ko, nagbabawas ako ng mga makeup products as much as possible. Ginagamit ko talaga yung mga ayokong bumili ng bumili. Kaya din natatagalan ako mag-review ng ibang mga gusto yung gawin ko pa ng video. Kasi yung mga pinapadala sa akin at mga binibili ko at ginagawan din natin ng video dito sa channel is as much as possible. Kung hindi ko mapamigay, gamitin ko talaga dahil nakakahinayang. Plus, yung mga makeup products na to, may expiry sila. So, ayaw naman nating masayang na hindi sila nagamit. So, marami na rin akong pinamigay actually sa friends ko. Maraming nagtatanong sa akin kung magpapag-giveaway ako. Pero hindi po kasi ako nagpapag-giveaway ng mga products na tinetest ko or kahit once or twice ko lang nagamit. Hindi ko na pinamimigay ngayon. Dati ginagawa ko yun. Or sabi ng iba kung magbibenta ba daw ulit ako ng products. Dati ginagawa ko po yun. Kahit once ko lang nagamit, pinatest ko lang sa YouTube. Hindi ko na siya gagawin kasi nga may COVID din. Ayoko naman din ng
alam niyo yun, parang hindi rin maganda yung feeling for me na parang magbebenta ako ng product na gamit na may pandemic pa din. Parang kinakabahan lang ako na mamaya. Hindi ko masabi, di ba? Tama yung mga kiniklaims nila dito sa sunscreen nito. I know marami nagsasabi sa akin na mas maging in-depth ako sa pag-review ng products. Pero for me kasi, hirap kasi maging totally in-depth. At personally, binabanggit ko to, hindi ako dermatologist, hindi ako expert, and kadalasan pa nagre-review ako ng products, binabase ko lang sa performance niya sa akin. Of course, yung ingredients, mas maganda din kung magiging in-depth ako dyan. Pero, personally, hindi ako, yun nga, hindi nga po ako expert sa mga ingredients. Bakit mo parang may tumutusok sa mata ko? Feeling ko hindi rin pantay yung eyeliner ko, pero as much as possible, talagang pinapraxis ko yung sarili ko recently. Talagang lagi ako nag-eyeliner recently, kahit nasa bahay lang ako. Nag-eyeliner ako. Kasi gusto ko ma-practice siya. Hindi na kaka-TikTok ko, parang mas naiinganyo ako mag-eyeliner. Parang feeling ko pag may lashes, gusto ko eyelash extension. Tapos, if ever merong eyeliner tattoo, I don't know. Maghahanap ako. Kasi parang, nasa-stress ako mag-eyeliner. Laging hindi pantay. Pero hopefully, pag nakikita nyo itong video na to, I hope it's hindi naman ganun kasama. So, yun nga, sinasabi ko, ang dami ko na sinabi. Dahil, minsan kasi may mga ingredients na pag tinignan ko, like, example, alcohol-free. May mga products ako nagagamit pala before na hindi ko lang napapansin. Nung huli ko lang napansin na hindi pala alcohol-free, pero hindi naman ako nag-react. Minsan kasi siguro sa combination of ingredients, so minsan hindi ko rin talaga alam, and hindi ako personally, hindi ko alam kung ano yung mag-work or hindi mag-work sa akin, kasi hindi naman lahat yun nalilista ko every time pag nagamit ko, which I should do, pero hindi ko lang nagagawa talaga parate. So, mas nagbibase ako sa nagagawa niya. Of course, maganda kung list ko, kailangan kong gawin yun. Pero, there are certain things in life lang talaga na hindi mo na naaalalang gawin. And sa pagiging overthinker ko, parang feeling ko it will not help my mental health kung ililist ako lahat. And mag-overthink ako sa lahat ng ingredients. Pero I totally understand sa mga siguro naiinis pag hindi ako super in-depth na nagre-review ng products, lalo na with when it comes to sa ingredients na kasama. Pero, I hope you understand. Ito, more on experience talaga. Minsan, honestly, hindi naman sa nanghihate ha. Kaya, ang dami ko nakikita sa TikTok na posts and videos na sabi lang nila, this made my skin blah, blah, blah. Tapos, papakita nila yung skin nila. Tapos, ito na yung product and link in my bio. Well, in a way, ginagawa ko din yan with makeup. Pero kasi minsan, of course, kung hindi naman ikaw yung nakagamit ng product or hindi mo kilala yung nag-post, hindi mo alam kung... Feeling ko lang ako, may mga certain YouTubers akong pina-follow na pareho ko ng skin type na talagang pag pinost nila talaga yun, doon ako inganyo na hindi na ako nag-doubt kung magiging effective ba for me. Parang feeling ko magiging okay in a way. Pero marami lang din ako nakitang videos on TikTok na hindi ko alam legit kung talagang sponsored ba or talagang ginamit nila. So, kaya it took me like months bago ko subukan tong product na to dahil alam man talaga ako. So, yun next is yung Cerise Beauty na sunscreen. Kasi yun, lagi ko rin nakikita on TikTok and yun yung susubukan natin next. So, yun lang guys for today's video. Hope na naging helpful to sa mga undecided pa rin katulad ko noon kung bibili kayo ng product na to. Definitely okay naman with my makeup. Medyo parang feeling ko lang bloated ako. Ang dami kong kinain. Nag-ice cream pa ako kanina. So, pag nasistress ako, ako yung isa sa mga taong nagsistress eating. So, I wish sometimes na ako yung taong pag ma-stress, malungkot, hindi nakakain. Hindi ko naman sa inaano yung ibang tao, hindi natin pinopromote yun. Pero ako yung tao na the more stressed ako, the more na malungkot ako, kakain ako. Hindi ako yung nalulungkot at hindi kakain. Never nangyari. So, yun, nakakasad kasi... Gusto ko din ma-experience yun, yung pagnalungkot. Tapos, ay, pumayat siya. Kasi, baka-depress siya. Sa akin, hindi nangyari yun. Kindness. So, yun lang po. And I will see you guys next time. Thank you for watching. Bye-bye!